ka ba na kapag makate ang palad mo, ang ibig sabihin nito ay magkakapera ka? Naniniwala ka ba doon? Ako kasi, hindi. Kasi, mas naniniwala ako na kapag kumate ang palad mo, ibig sabihin nun, pinahid mo sa puwet mo o pinangkamot mo sa singit mo. Charot! Udarot! Ano ba? Kapag kaliwa yung nangate, mas magkakapera o dapat kanan? Pero naniniwala ka rin ba na kapag meron kang gagawin, meron kang aanihin? Siyempre, magtatanim. At yun ang iyong gagawin para ikaw ay may aanihin. Pero naniniwala ka ba na kapag ikaw ay nagbungkal, magkakaroon ka ng 40 million? Ano ba tong sinasabi ko? Eto Actually, nashock ako sa balitang ito. Alam niyo kung bakit? Kasi yung isang mall sa Ozamis nanakawan. Yung loob nung mall na yon, merong store, jewelry store, at merong ATM kiosk doon. Tapos, yung mga suspect naghukay para makuha o manakaw yung mga jewelry at yung cash doon. Napakahusay talaga. Imaginein po ninyo yun. Parang naging peg nila yung Money Heist o Prison Break. Naalala nyo po yung mga series na yun? I think meron pang iba na mga series or pelikula na po pwede nating maging inspirasyon sa paggawa ng kasamaan mo. Pero yun nga, kabisyo. Alam mo, nung nakita ko to, oh my gosh, Money Heist in the Philippines. Pero kung iisipin din natin, po pwedeng inside job Pwedeng merong tao na malupit, na malapit doon sa may-ari. O di kaya naman nakita yung movement ng mga tao doon sa mismong mall na iyon. Or ang mas matindi dito, baka lang involved ang security people or yung staff ng mall. Hindi po ako sigurado sa mga sinasabi ko, pero there is a huge possibility. No, pero again, hindi po, excuse me, pinaplema lang po ako. Pero again, masyado pang maaga para tayo'y magsabi ni kung sino talaga ang suspect. Pero, kabisyo, upon investigation, dun na natin malalaman kung sino ba talaga ang may sala. Siguro, magmanman po kayo dyan sa area na yan kapag may biglang instant milyonaryo o milyonarya, sila na yon. Charot o darot. Feeling ko naman, baka bihasa na talaga yung mga taong to sa paggawa ng ganitong klaseng pagnanakaw. Nakakaasar, hindi na lang po tayo lumaban ng pata sa buhay. Meron pa kayong dadalihing negosyo para lang kayo makapanlamang ng kapwa ninyo. Hindi nyo ba na-imagine lahat ng mga pinapasahod nung mismong negosyo na yon? Hindi nyo ba na-imagine kung gaano kalaki yung idinulot ninyong problema sa mga taong involved doon? Pero kung sa bagay, pag pera talaga nasilaw ka doon, hindi mo na maiisip yun. Pero ito, tatandaan nyo, kabisyo. Meron tayong tinatawag na gulong ng palad. Maaaring ikaw ang nakaangat ngayon. Pero, tandaan mo, bababa ka rin. Alam mo kung bakit? Kasi, what goes around comes around, and what goes up must come down. And that is what we call karma. So kung ano ang ibinato mo sa universe, ito ay babalik sa iyo. So maghanda ka na. Ako, nagnanakaw din naman ako Pero nagnanakaw lang ako ng halik. Hindi yung mga ganyan yung ninanakaw ko. Tsaka kung magnanakaw ko ng halik, yung sigurado rin ako na mahal ako. Charot, darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda.
This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, paki-volume up na ang inyong radyo. Because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Sa best friend ko galing ang chikinini ng boyfriend ko. Ew, what is the meaning of chikinini? Eto ba yung klase ng chicken na maninipis? Kaya ang tawag, chicken nini pis. Ang corny ko doon! Naasar ako sa sarili ko. Oh. Pero, bakit naman ganun yung secret file natin for this afternoon? At bakit naman ganun yung aksyon ng best friend? Or baka naman, may kailangan lang talagang sipsipin sa balat ng boyfriend nung secret file sender natin. Kaya, nagkaroon ng chikinini. Di ba may ganun? Yung kailangan may... Basta, yun na yun. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet. Manggapang sa kakalsadahan. Yes, number 1 tayo sa mga driver nating minamahal. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number